getting sexy. Now it's showtime. Oh no! The make the roll outside awake on. This week, Alam mo rin na ako nangyari this. Make it time, make love it ang time, magiging weakness mo. Kilala ko na si Kuya. Oh, yun ang ginagawa ko dito. Magmula sa araw na to, marami nang magbabago. Let the battle for Gloria start. Hindi na magiging katulad ng dati ang mga bagay-bagay. Ulan, may mahalag sa minsi. F4 time. Over Flowers, Sunday, 8:15 p.m. See you in 2022 na